Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanisa, mga kabisyo, mga kabasic. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! Araw na naman ng Lunes. Ano yung gusto nyong mangyari ngayong linggong ito? Claim it! Naku, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, tumaas ang sweldo. Pwede. Yung raw-rada biglang taas sa sweldo. Pwede. This week. Pwedeng itulog mo na lang yung ilusyon mong yan. Sa marami ng taon na nga, hinihintay ng lahat. Hindi pa rin nangyayari, di ba? Alam mo, tamang-tama, partner, yan yung eksena ng isa nating tambalanista. Sabi niya, Dear Nicole and Chris, tambalanisa niyo po ako since 2007. And honestly, since 2007, ang liit lang po ng pag-increase lagi ng sweldo. Ang dami-dami pong mahal na mga bilihin. Paano nga po ba pagkakasyahin ang kakarumpot na sweldo sa maraming gastusin? Thank you, tambalan. God bless. Yan. Paano nga ba? Magtanong tayo ng nakapag-budget na. Magtanong tayo ng mga walang utang. Magtanong tayo ng mga walang tinataguang Bombay. Tanungin natin sila. Kaya lang within this area, parang wala. Lahat dito may utang sa Bombay. Lahat dito hikahos. Lahat dito kulang. Nakakalaki. Piling ko talaga laging kulang eh. Laging kulang kasi, well, basically, kulang kasi talaga. Maliit eh. Tama naman si ate mo, girl. Maliit yung kinikita, malaki yung gastos. Mahal ang mga bilihin. Oo, ganun. Kung papaano magtipid minsan kahit nagtitipid, hindi pa rin kinakaya, 'di ba? Pero feeling ko naman kung talagang yung itotodo mo na yung pagtitipid. 'di ba? Pwede mabaliw. Pwede mabaliw na ng mga maaga in 3, 2, 1. Mahirap-hirap 'yun, no? Matinding challenge na gagawin mo 'yon sa sarili mo. Sabi nila, para daw makatipid, dapat nasa bahay ka lang. Kahit naman nasa bahay yung kakilala ko naalala ko bigla, yung kakilala ko lagi namang nasa bahay, laging walang pera. Di ba? So wala rin, di ba? Ikaw, di ba, outgoing kayo, di ba, na pamilya. Sabi mo nga, kayo yung mga pamilya may nunal sa talampakan. Correct, meron kaming nunal sa talampakan. Ipinanganak po kaming may 10 nunal. Oo, correct. Hindi, ang paa po namin ay hindi regular na paa. Ito po yung may mga gulong. Charot. Ipinanganak po kami, ang paa po namin ay rollerblades. Ganon. Laging paalis. Oo. Di ba? Pagka ganun, syempre talaga, hindi mo mamamalayan, alaki talaga ng expenses eh. Depende. Diba? Kapag madalas yung paglabas ninyo, kunyari, every weekend, Saturday and Sunday, lumalabas kayo ng pamilya nyo, nag-out of town kayo, kaya nag-mall kayo, walang masama kung may panggastos. Kaya lang minsan magtatanong ka na bakit wala tayong naiipon o bakit laging kulang? Or bakit kapag panahon ng emergency, walang madukot. Ayan. So tingnan natin yung aspeto, kung yung mga oras o yung mga araw na naglalabas ka ng pera. Kasi pag sinulat mo lahat yan, makikita mo, ang dami mo naman palang alis na hindi mo kailangan pinagkagastusan mo lang. Ayan. Tapos alam mo, yun tama ka, partner, dun sa isusulat. Meron kang i-identify. Kasi 'di ba, kumbaga, minsan titingnan natin yung kaopisina natin. Wag na tayo titingin sa ibang kumpanya. Doon na lang tayo sa same office. Kasi malamang halos magkakapare-parehas yung mga swelduhan yan. Maliban na lang kung mas mataas yung position o kung ano pa man, 'di ba? Pero yung kunyari regular na rank and file, ang titingnan mo din, bukod sa titingnan mo yung sarili mo, kasi kanya-kanya naman ng paraan yan. Paano nila napagkakasya din yung kanila? Pwedeng sila yung tanungin ninyo ng mga tips kasi syempre pare-parehas nga kayo ng sweldo. Pero kahit hindi mo sila tanungin kasi baka sabihin na pakailamera naman neto.
Bakit ka ba tanong ng tanong? Sasagutin ka ng ganun. Oo. Meron kang dapat na ayusin or baguhin pagdating sa expenses. Ganun. Totoo yun, ha? So tama si partner ko. Limbawa, hindi mo lang isinusulat pero every week, ganyan, nag-aano kayo, kumakain kayo sa labas. O kaya nagmo-mall kayo. Sige, kahit hindi na kayo kumain sa labas, magmo-mall kayo pero sa bahay na kayo kakain. Diba? Okay lang din naman yun. Madaming gumagawa niya, lalo na ang init-init ng panahon, papa-aircon, diba? Correct. Ganun ang mga eksena. Pero ang di mo na mamalayan, kahit sabihin mo na, hindi tayo kakain, sa bahay pa rin tayo kakain. Una, gagastos ka rin. Mamamasahe ka rin papunta doon. Yes. Kung walking distance, edi very good. Walang problema. Kaya lang, pagdating din kasi talaga doon, mauuhaw ka din. Oo. Pag nauhaw ka, magkano din yun? Alangan namang 3 yung anak mo, isa lang ang bilhin. Tigta 3 lang, patak. 3 patak lang, naka. Tulo lang. Diba? Sip-sip lang. Talsik laway lang, hindi naman. So, mapapagastos ka din. Totoo yun. Kahit naisipin mo na lang, hindi, magkano lang naman ginastos namin. O let's say 200. 200 din yan ha. Meron ka na mabibili na isda na worth 200 pesos. Diba? Correct. Na pwede mong gawing ulam ng mahabang panahon. Diba? Alam mo naman tayo dito sa Pilipinas, pangatlo, pangapat na init. Ganun. Kinakaya natin yan. Pwede yan. Normal. Oo, diba? Ganun. So may mga ganyan kang i-compute. Tapos diba, ewan ko kung mapapansin mo partner. Ito, napansin to nung isa kong kaibigan na hirap mag-budget. Tinanong ko sa kanya, saan ka ba bumibili ng mga ng mga bagay-bagay? Tapos sabi niya, dito ako bumibili sa ganitong klaseng grocery. Sabi ko, naku, kapag ka bumili ka talaga sa grocery na yan, mapapagastos ka talaga. May ganun kasing grocery na parang akala mo mura ka kasi may mga promo. Yes, pwede, pero babawiin sa iba. Parang ganon. Kumbaga dapat alam mo kung saan yung grocery na mas mura yung meats. Alin yung grocery alin yung palengke na mas mura ang vegetables. Yung mga ganon. Basta, pagka kasi kulang, kailangan mo talagang mag-research ng ganyan, 'di ba? Correct. Kasi minsan may mga ganon. Tsaka wag tayong ito yung isa kong natutunan siguro, partner. Wag mag-overstock. Ewan ko lang ako nangyayari po sa inyo yung na-expirean po kayo ng kunyari canned goods o kaya kung ano man yung na-expire. Yes, kasi nag-overstock ka. May feeling ka na parang bilhin natin nito 3 agad or 4. Diba? Tapos ang ending, hindi mo naman nagamit. Oo, correct. Kunyari yung mga usual dyan, yung mga all-purpose milk, cream, yung mga ganyan, diba? Hanggang sa... Hindi ka nga nagluluto eh. Makabili ka ng all-purpose. Hindi mo nga alam kung anong purpose niyan eh. Totoo din. Lakas naman kayo mayaman, meron kang nakapatong sa ibabaw ng ref na gano'n. Totoo. Kung wala kayong pantry, huwag kang ma-arty. Diba? Hindi kasi totoo. Yun yung mga akala mo, parang pag nagsusobra, minsan may ganun tayo kasing panic eh. Parang, damihan natin yung itlog. O kaya damihan natin na, okay lang, kung libawa, itlog lang talaga, kaya yan lang yung favorite na anak mo. Pero meron kasi mga items na, yung mga sakto lang yung kailangan. Totoo. Ang tawag doon, diskarte mga kaibigan. Talagang didiskartehan mo yung gamit ng pera mo. Di ba kaya nga, di ba kunyari pag pumunta ka ng groceries, kung hindi mo afford bumili ng malakihang gatas, may mga retail. Yeah, so doon ka pupunta. Not necessarily ibig sabihin naghihirap ka pag gano'n. Dinidiskartehan mo lang yung budget mo. Kailangan mo lang dumiskarte. Diba? At wala namang magsasabihin, ay, bumibili na ng retail. Kapag ka meron kang... Sakalin mo ng sachet. Kapag yun yung isang sasabihin haba ng ko sachet ng shampoo, gano'n. Lunurin mo ng shampoo yung ilong, gano'n. Tapos pabulain mo. Nakakainis talaga. Pabulain mo hanggang lahat ng butas ng katawan niya bumubula. Gano'n. Diba? Walang gano'n na wala parang... namang ay, si Chuper. Bumibili na ng... Sachet lang. Oo, hindi na kayang bumili ng isang kilong isang gatas. Kilo ng gatas. Ano na lang. Patingi-tingi na lang. Kapag kami ganun kang kaibigan na nagganon ng judgment sa'yo, naku ka. Huwag mo na kaibiganin yun. Hindi mo kailangan ng taong ganyan sa buhay mo. So yung mga retail na ganyan, kasi minsan may feeling tayo na kapag ka mas marami, ewan ko kami parte, kunyari body wash or whatever, dati gustong-gusto ko yung mga malalaking mga galon. Tapos na-realize ko, hanggat kasi may malaki, hindi tinitipid. Lalo pa yung mga anak ko na mahilig magpabula. Alam mo yung parang, ang tagal-tagal nila dun ang tagal-tagal na sa CR, tapos para lang makagawa ng maraming bubble. So ang ending, akala mo nakatipid ka dun sa madaming malalaki kasi mas mura naman siya kapag ka, di ba, pag habang lumalaki or dumadami. Kaya lang, yun nga, habang nandyan kasi,
hindi siya tinitipid. Ay, madami pa. Damihan natin, 'di ba? Mga ganun. Yes, ganun yung mindset mo eh. Hindi ka nagtitipid pagdating sa bahay kasi nga malaki yung lalagyan mo. Iniisip mo, marami pa to, 'di ba? Kahit alam mo namang talagang paubos na rin. Ang tawag doon, totoo yun, papasok dito yung diskarte mo kung paano mo spend yung pera mo. Kaya po may mga retail na mga produkto. Kasi kung ang afford mo lang ay 2 sachet, for example, di ba, sa sari-sari store, sa mga groceries, may mga ganun din eh, di ba? Pwede ba yun utas-utasin? Alin? Yung 2 shampoo? Oh, pwede kung nauutas siya. Kung magkakasama may sila, ganon, pwede. May ganon. Halimbawa, Pwede sa sari-sari store, hindi ka bibili ng isang bote. Di ba? Kasi ang pangangailangan mo lang at ang kaya ng budget mo ay for example for 5 days. So 5 sachets lang yung bibilihin mo. Correct. So magkano lang 'yon? Diba? Kumpara pag bumili ka ng isang galon na ubos agad yung 300 mo. Yan, So diba? may ganong diskarte. Though tama din naman na pag bibili ka ng bulk, mas nakakatipid. Yes. Kaya lang syempre hindi abot yung pera mo eh. Nabili mo isang produkto lang. Correct. O shampoo lang, wala kang toothpaste. Kasi bumili ka ng malaki. So ang diskarte mo doon, tipirin mo yung shampoo, konti lang bili mo sa shampoo para makabili ka rin ng toothpaste. Para makabili ka rin ng toothbrush. Para makabili ka pa ng ibang pangangailangan mo. So na-spread yung budget mo sa madaling salita. So ang tawag doon diskarte, mga kabisyo. Correct. At hindi, nakaulitin namin ako meron nag-judge, ay hindi na nakakabili ng 1 liter ng mantika. Di ba medyo na lang siya? Correct, patakal-takal na lang. Naku, kailangan pa bang i-memorize ang basic kapag kami mga ganyan kang mga kaibigan, hindi sila kaibigan. Di ba? Ibabad mo siya sa init ng araw today. Diba? Tapos bunasa mo ng mantikang binili mo. Totoo, wala. Kasi kailangan ganun. Correct. O di naman kaya, di ba yung ginagawa ng iba, refill? Instead of buying the new one, diba? Pwede din. Sa palengke, madaming correct, ganon. yung refill ka lang ng refill, gano'n. Nakatipid ka pa sa sa mga bote-bote o sa mga lagayan. Oo, nakaiwas ka pa sa sa pandagdag o nakabawas ka sa mga nagdadagdag polusyon ng plastic. Correct, diba? Maganda 'yon, nag-refill. Ganun. Balikan natin yung mga yung paggastos mo nang hindi mo namamalayan. Ako dati ito based on experience, mga kaibigan. Kapag weekend talaga, hindi kami pwedeng hindi lalabas. Hindi ka makakali nang hindi ka kasama ng tropa, hindi kayo magiinuman, or kung saan man kayo pupunta. Ang budget ko lagi doon 3,000 Saturday and Sunday. 2 araw 3,000. Oo, 3,000. Saan ba kayo nagiinom? Parang yun yung parang total na mailalabas ko. Parang ganun. Share lang yun, share. Hindi yun yung Hindi total ikaw na gastos ng buong lakad. Correct. Hindi ikaw yung financer. Share ko lang yun. Na parang, okay, sige, kakain ako dito malamang 500. Magpapagas ako dito siguro 500. Tapos pag nagambagan kami sa total bill ng inuman, mag-share ako ng 1,000. Tapos yung 1,000, pagkatapos yun, malamang maglulugaw pa kayo, magpapares pa kayo. Basta aabot yun ng almost 3,000. Yan. So imagine yun, kung 3,000, isang weekend, and there are 4 weekends in a month. So 12,000 kaagad yung nagastos ko sa mga bagay na pwede ko naman palang hindi gawin. Or pwede ka naman, kasi syempre isipin na iba, so hindi na lang magsasaya, ganon. Gets naman natin. So hindi bala ka. Bala ka sa buhay mo. Hindi na lang magsasaya. Ganon. Magkukulong na sa bahay? Ganon. Yan ba sinasabi ninyo? Di hindi masaya ang buhay. Saan ba nagtatrabaho ko? Di ba dapat deserve kong kasiyahan? Ganyan, diba? Yan. Sige, ganyan ang mindset mo. Nako, sigurado ko abot langit ang utang mo lagi. Diba? Hindi naman ibig sabihin hindi ka magsaya. Ang ibig sabihin lang nito, wag mo namang every weekend. Correct. Kasi pwede mo naman pala siyang palagpasin kasi hindi siya need. Correct. Siya, parang syempre magkita-kits, ganyan. Nakakatuwa talaga siya, ganun. Pero pwede ka rin naman maging masaya itong week na ito na walang inom or walang out, na pwede kang pwede ka maging happy kahit hindi ka mag-actual na mag-spend ng 3,000 pesos. Pagka magganong ka lang na, sige, twice a month lang ang labas namin ng weekend. Correct, pwede. pwede. 6,000 agad yung nakasave ka na ng 6,000. Nakatipid mo yung 6,000 na yan, pambayad na ng kuryente, ng utilities, ng kung anok-anok, di ba? Pang grocery. Correct. Ganun. So pag sinulat yung mga kaibigan, ma-realize nyo, ang dami nyo palang lakad or mga gastusan na hindi nyo naman pala talaga kailangan, na pwede nyong i-allot sa mas pangangailangan, sa mas mga kailangang bagay. Na hindi ka na kailangan magreklamo na bakit laging kulang. Yes. Diba? Yung mga ganyan. Meron Tapos, yun nga, yung mga, alimbawa, kakain ka ng pansit. Ako, nabuhay talaga ako sa bihon partner na halos walang sahog. Alam mo yun, yung parang tinuyohan lang, gano'n. Pinatisan lang, gano'n.
Basta may lasa, maalat-alat. Dadamihan ko na lang yung kanin. Ayos na to, di ba? Ganun diskarte kasi bihon pa rin naman yun. Oo. Kahit naman bihon na maraming sahog, sa bihon na tinuyuan lang, pag nilabas nating lahat yun, pare-parehas lang naman itsura, di ba? So, ba't pa ako laging mag-aasam ng maraming sahog, di ba? O ano nga, hindi na mag-enjoy ng bihon, di ba? Sabi ng iba, hindi sa ganon. Kaya lang, medyo titipirin talaga natin. Correct. Ganun talaga, di ba? Yung mga pwedeng sabawan na mas maraming sabaw, sabawan mo na mas maraming sabaw, nagtatagal yan, di ba? Di ba kwento nga ng mga mayayaman, pag nanood ka, for example, kahit mga vlog or mga video ng mga mayayaman, ang lahat ng achievement nila ngayon, kung bakit sila mayaman ngayon or bakit nila na-achieve yung mga bagay na meron sila ngayon, kaakibat doon ay matinding sakripisyo. Correct. Hindi sila naggumagastos. Madami silang sinacrifice na mga gastusin, na mga lakad, na celebration. Ma-achieve lang yung mga bagay na meron sila ngayon. Correct. So kung hindi ka ready mag-sacrifice, hindi natin pag-uusapan to. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Carry mo yan. This portion was brought to you. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!